Yo, here we go. Na nasa tayo video. What's up mga tol? Gikan guys, very sad. Ako nawa sa mga province. Padong ni 4 days na diri. Dagdag yung province sa Gadlaw ko na siya ligo. Karon sakay na ligo pa. Waiting pa lang ay so lang gidaan. Alas 6 na hapit. Zap mga tol, wala pa na magkaon. Dingdong kuyo, puti. Padong na biyaya nga mo sakyan, dipandar na sa driver. Kamurag pasay na. Gamay pa tol. Gamay pa tayo. Ninyo ulit ya. Ano na last trip mo? Parang sa bus last trip. Bugay kayo mo. Sa pamiyara sa mga buot. Bisa naroon na sa lahay. Ayo pang I guess mabot niya ng mga siguro mabuting ko sa gawin safety na kami nito safety minga na sa mukha minga na siyang crash ko siya gikan gandam-andam kay gandam ug bunal ang mong mama ug papa Vinas palaya sa rato nakapuyon ni kino awit ni kaon kada joke lang wala pang dito saan yung Ito din sa tumulong sa mga ang bagay mo sa peaceful area sa Probinsya. Matubig pa mga nabasa, tubig pa mga similarity sa city o sa province.
city dagat galgal sa hotel sa rin na dia ay dagdag mo tao diri mino pagkaon din o ano dito palit lo ba nakay shoutout din nakay shoutout ansa kinsa shoutout imong kaso imong mama ay kinsa shoutout daw shoutout sige lang kaon dako kaon mo duwa ko kuya sa yang papa kay dako kaon Ready lights na may first wa siya pakit grabe mo kaon wah okay ingat abis abang model tidak menangkan keminting kak suka naik hutan naik isda naik hutan ya okay okay sore kan kawan kan book nanay usa ka book niabot mo din ang last sige kami na sa Mularga apa deh sa pasero okay pagsakay okay on the way na goodbye Tabugon province muli na dahil bye shout out ko sa umay kagaw diri si James James, salamat kayo sa pag-atima na mo dyan. Salamat ay Gagawa na ko sila Ate Merly. Salamat sa pagtulong mo. Welcome dyan kayo mi, bisag pila pa may kadlaw. Diba, way gasto maski piso. Way gasto maski piso, diba? Sulit kayo, kaon dyan. Ngayon kayo dito kayo. Kuhan, kayo ng pamilya. Hindi nga galing shout kaon butong sakit sakit yung kuan ang tiyan na og duha ka bukton kay kat ko butong perminting usog dito nagapong snap perminting snap hindi ko magkaon anak ko kaon isurinir ko snack gipitan ko duha ka pinaypay ya wa ko ni kaon kay busog kayo ko kaduwag basket yun rin maayo mura si Stephen Curry okay mga tol lumit-ngit ng palibot dere update lang muna mo kayong pahuay sabi kapoy kayong lawas ganyan ikatat ko globe good pahuay siya
Sa kuan terminal. Oh. Pila absin. Libre mo. Bayad sa Migpli didaan 100 ang plate. Ano kaya? Salamat. Okay, salamat kuya. Kita na migduha. Tag 100 ang sa kataw. Atol, igonit. Sige, pahuway namin. Ready may pasakay dai. Ito naman si views. Okay, baba. Ano man Relax me. Finally, abot kami sa mga tol. Abot kami dito sa ayok. Ay, mangulit na gyud mi sa Pardo. Mangihi sa siya kay on kayo 3 times na ninaog sa bus kay mangihi siya pagkaway buot siya da postin tago. Pero ay usaw ka diha. Usaw ka day. Okay. Mangita sa may jeep na sad ay para sakyan padung sa kulot. Isang gerak sakay ni dito kon sakay sa big jeep nga tol nakasakay ng big jeep. Salamat. Iyok, dokta na kayo. Naog dami kaya na namin sa kulog. Guys, update na lang mo kay sa kulog na namin sa kulog. Okay, kita sa big sakayan para tagunin.
What's up mga tol? Abot na mi Samoa o kapoy kayo gikan sa biyahe. Medyo 4 hours yun ang mobile. Hopefully to please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell and bye-bye!